So guys, this is the first time na makakasama natin ang head admin ng Infinity Squad sa lipad ng Apong Tulog. Sana sa mga susunod pang mga gantong event, makasama natin siya. Today's big day mga guys. So, mula kanina nakikita ko na yung mga magtatambol today. And yung ilan sa mga images na kasama sa lipad ng Apong Tulog 2025 nandito na rin. And sigurado guys, isa to sa mga pinaghandaan at pinakamalaking festivals dito sa Santo Tomas. Kasalukuyan nagaganap yung isa dito sa chapel ng San Bartolome or in Kapampangan, Apong Tulog. Ay, nabahalwari kan. Kami sa likod ko ha.
Tanggalin sa'yo!